Hi guys, amazing life to all. Welcome to Amazing LPTV. Ito ang ating vlog for today, si 12. Kasama si Pugly. Ayan ang ating si 12, ang ating kakatail, ang ating dancing bird. Nakatis ang buhok sa ulo at laging parang sumasayaw. Siya po guys, si 12. Ang aking baby bird. Ayan. At ito nga pala ang aking si Pugly, ang aking pug. Ayan. Oh, wow, wow, lilipad na. Wow. Ayan po ang ating baby bird.